Teacher Gale Online Learning. Welcome back, children! Today, we're going to learn the basic sentences, English and Tagalog. Let's start! English. Let's read. I am going to school. Tagalog. Basahin natin. Pupunta ako sa paaralan. English. Let's read. This is the Philippine flag. Tagalog. Basahin natin. Ito ang bandila ng Pilipinas. English. Let's read. Our classroom is nice and clean. Tagalog. Basahin natin. Ang aming silid-aralan ay maganda at malinis. English. Let's read. Each day, we ride the bus to school. Tagalog. Basahin natin. Araw-araw, kaming sumasakay ng bus papuntang eskwelahan. English. Let's read. I am 6 years old and I'm in first grade. Tagalog. Basahin natin. Ako ay 6 na taong gulang at ako ay nasa unang baitang. English. Let's read. She is my best friend. Her name is Anna. Tagalog. Basahin natin. Siya ang matalik kong kaibigan. Ang
pangalan niya ay Ana. English. Let's read. Our first subject is Filipino. Tagalog. Basahin natin. Ang aming unang paksa ay Filipino. English. Let's read. Our teacher told me to read the story in class. Tagalog. Basahin natin. Sinabihan ako ng aming guro na basahin ang kwento sa klase. English. Let's read. I wrote my answer on the board. Tagalog. Basahin natin. Sinulat ko ang aking sagot sa pisara. English. Let's read. My snack is fruits and bread. Tagalog. Basahin natin. Ang merienda ko ay prutas at tinapay. English. Let's read. Our class is over and we say goodbye to each other. Tagalog. Basahin natin. Tapos na ang klase namin at nagpaalam na kami sa isa't isa. Napakagaling niyo naman mga bata! Kaya't ugaliin araw-araw ang pagbabasa at pag-aaral. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe ang ating video para sa mga susunod na aralin. Thank you for watching!